Hi po mga ate. By the way, taga dito po kayo? Hindi. Taga saan po sila? Balamban. Kayo lahat Balamban? Kabuhawi. Hello po mga ate. Magkapatid kayong dalawa? Oo. Hi ate. Hi. Taga rito kayo? Yes po. Hi mga ate. Hi sa inyong dalawa. By the way, ano pangalan niyo po? Merly. Merlin? Ang ganda niyo po. Hi mga ate. Hi sa inyong dalawa. By the way, ano pangalan niyo po? Merly. Merlin? Ang ganda niyo po. Ikaw, ano pangalan mo? Ha? Saki. By the way, Rail nga po pala. Rail. Just call me baby By the way, may tanong ako sa inyong dalawa. Anong kasunod ng letter H? Ambot. Ay. Ano? Hi. Ay? Ano yun? Ay. I love you? Ah. Iba lagi siya. Ikaw ate. Saan ba ginagamit yung mga paa? Sa paglalakad. Mali. Alam mo kung saan? Saan? Ilakad sa altar, nakasama ako. Igit. By the way, pwede ko pa ba ito i-upload sa Facebook page at saka sa YouTube? Okay, thank you. Peace bomb. Thank you. Hi ate. Hi. Taga rito kayo? Yes po. By the way, anong pangalan mo? Ninyorika pa rin. By the way, Real nga po pala. Just call me baby May tanong ako sa'yo. Yes, sure. Saan mapapunta sa ano? Saan mapapunta sa puso mo? Anong kasunod ng letter H? Ay. Sure. Ay. I love you. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never. You. Pero, by the way, pwede ko itong i-upload sa Facebook page at saka sa YouTube. Okay. Thank you. Ako na. Hello po mga ate. Magkapatid kayong dalawa? By the way, maganda yung mga alasya po dito. Magkano po to? 50 lang. 50 lang. Ang ganda-ganda. Yung mga ganito, 100. Bagay. By the way, te, sa inyong dalawa, may tanong ako sa inyong dalawa. Kung pwede lang. Ano yan? Ano pangalan mo, te? An. Ann. Ikaw? Shane. Shane? By the way, Real ka pala. Real. Just call me baby By the way, ate, may tanong ako sa iyo, ate. Ano bang kasunod ng letter H? Ano eh? Ha? Ay. Sure. Ay ba? Kasunod ng letter H. Yes. Ay. Kasunod. Ay? Ay ba? Ano yun? Kasunod. Ano yun, te? Ay. I love you. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby. To warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say. Ikaw, ate. Saan ba ginagamit yung mga paa? Sa di ay. Saan ba ginagamit yung mga paa? Sa tingin mo? Saan yung ginagamit? Hindi maglakad. Sa paglalakad. Oo. Alam mo mali. Alam mo kung anong.
Pasawan. Ilakad sa altar na kasama ako. Ala. Kasama ako. Ala, no. Gikilig sila. By the way, ate, pwede ko po ba ito i-upload sa Facebook page at saka sa YouTube? Thank you. Hi po mga ate. By the way, taga dito po kayo? Taga saan po sila? Kayo lahat Balamban? Kambuhawi. By the way, nung nakaraan, pumunta kami ni Rodimir Pasiliotti doon sa Balamban. Nagpa-vlog kami doon. May tanong ako sa inyo mga ate. By the way, ang unahin ko dito na lang. Ate, ano pangalan mo? Arlie, Arlie. By the way, real nga po pala. nice to meet you. Okay po. May tanong ako sa iyo, ate. 6 na bisis na pabalik-balik ang ko, sayo na lang ako. Ko, sayo na lang ako. 6 na bisis pabalik-balik. Ko, sayo Sa'yo na lang na lang ako. ako. Okay. Ko sa'yo na lang ako. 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 Sayo na lang din ako. O para't luman, ika'y akin ang tatalin sa di mo inasahang paraiso. By the way, ate, ano pangalan niya, ate? Catherine. Catherine. By the way, real nga po pala. Just call me Bibi, ah. Anong kasunod ng letter H? Ay. Sure. I think mali. Alam mo kung ano? Love you. Ano yan? Ano yan? Ay. Wala. Ano yan? Ano yan? Wala. Never mind. Anong kasunod ng letter H? Ay. I love you nga, tama. Ang galing mo. Siguro nakita mo na to, mga ganito, di ba? Ikaw, ate, may tanong ako sa iyo, ate. May knock-knock ako sa iyo, game? Sige. Knock-knock. Who's there? Mahal. Mahal? Kita. Mahal kita. Ayaw tingog ka. Ang galing niya. Ikaw, ate, may tanong ako sa iyo, ate. Saan ba ginagamit iyong mga paa? Kani? Yes, Lakaw. Paglakad. paglalakad. Tama ba? I think mali. Alam mo kung saan ginagamit iyong mga paa? Ilakad sa altar na kasama ako. By the way, mga ate, pwede ko po ba itong i-upload sa Facebook page at saka sa YouTube? Okay, thank you. Go, go, down, another down.